dito. Kasi tingin yung view. Kung dito na naman sa kalaan si Indo. Mahangin siya. Ang ganda. Ito yung taas na ako. Ayan, naka-YouTube. Ayun, ang dagat. Malapit pala. Ang dagat dito. Kita sa taas. Ayun. Luang-luang. Sarap ng hasi, may nangangin dito sa Egypt. Ayan, ayan yung dagat. Ayan siya. Ang ganda ng dagat. Sa dagat, hindi makita ng mga isulat. Layo din. Sarap naman sa hangin. Lamig-lamig. Bye-bye mga ka-YouTube. Please subscribe and like my channel. There's a chance at 25. Thank you so much. Thank you for watching.